Tan tanan. Tinininig. I'm sorry if I seem uninterested, or I'm not listening, or I'm indifferent. Hi guys! This is Sweet Encarnacion and welcome back to my channel. So ayun na nga, for today's video, ang gagawin natin is graduation makeup look. Look. So ayun na nga, tama na ang chika, let's start. So off-cam, ginawa ko na yung skin routine ko, naglagay na ako ng moisturizer, at inahit ko na rin yung kilay ko gamit itong pang-ahit na to. So sa'yo best, kung gusto mong pak na pak ang kilay mo, ahitin mo na rin yan. So move on, gagamit tayo netong primer na to from Quick FX, No Shine Mattifier. So eto 99 pesos lang siya at best, na-try ko na to nung GS ng kapatid ko, maganda siya. So kadalasan sa T-zone lang nilalagay ito, pero ngayon lagyan natin yung buong mukha natin para hindi humulas agad yung makeup natin sa graduation. Ayan o, promise makinis siya, try nyo. Yung pakiramdam lang ha, pero hindi yung mukha. Yan, gamit kayo nito para tumagal yung makeup nyo. Ngayon, maglalagay naman tayo ng liquid foundation at gagamit tayo ng Fit Me Matte and Poreless Liquid Foundation. Gagamit tayo na itong kabuki brush. Then, maglalagay naman tayo ng concealer from Maybelline. Ang shade nito is Sand. Yan, lalagyan natin sa under eye natin para matakpan ang mga bunga ng ating paghihirap. Gagamit tayo ng beauty blender para ma-blend natin tong concealer. Idadabdab lang natin siya. Next is gagamit tayo na itong final powder ng Nichido. Shade niya is Cream Glow. So best, meron na ako ngayon. Hindi na ako magtatatak-tak. Nabili ko lang siya for only 150. Gamit pa rin tayo na itong blender, beauty blender, para ilagay itong powder. Magbe-bake pa rin tayo para mas kumapit yung powder natin at hindi tayo humula sa graduation. Ayan, magbe-bake tayo sa under eye, then lagyan na lang natin ng powder yung hindi natin lagyan ng Ngayon, habang nagbe-bake tayo ng under eye natin, pumunta na muna tayo sa pagkikilay. Sundan pa rin natin yung shape ng kilay natin. Then, ibabrush natin siya. Para naman dun sa mga spaces, gagamit tayo netong Everbelena Eyebrow Kit. Brush ulit natin. At para mas maging define yung shape ng kilay natin, gagamit ulit tayo neto. Gamit tayo ng brush. Ngayon, i-brush na natin yung powder sa under eyes natin. Baka kasi masunog pag na-overbake. Sa eyeshadows naman natin, magle-less tayo ng shiny pero lagyan pa rin natin ng onte. So, gagamit muna tayo netong pang blush on contour, ng Everbelena. Para sa nahihirapan na mag-eyeshadow, i-blend nyo lang ng i-blend para mag-success kayo dyan sa ginagawa niyo.
Then, gagamit naman tayo ng mas darker shade ng brown. Ito, sa brow kit. Doon tayo gagamit. Doon tayo kukuha ng mas dark. Lagay lang natin sa outer part. Kaya pala hindi ako gumagamit ng eyeshadows kasi wala akong eyeshadows na neutral colors. Puro shiny ganun. Kung kayo may mga eyeshadows kayo na ganito ang kulay, so ayun yung gamitin nyo. Pero kung wala, pwede nyo akong gayahin, gumawa kayo ng paraan. Lagay din natin sa under eye natin tong nilagay natin sa outer part ng mata natin para hindi siya magmukhang black eye. Then, maglalagay tayo ng concealer sa inner part ng eyelid natin para umangat yung kulay na ilalagay natin dyan. So, sabi ko kanina, less shiny tayo sa mata, pero syempre, meron pa rin. Para palavarn pa rin yung mata natin. Gagamit tayo ng eto, gold. Para naman sa eyeliner, gagamit ako nitong Everbelena Silky Eyeliner. 100 pesos siya sa Watsons. Pero kung gusto niyo naman gumamit ng liquid eyeliner, okay lang naman. Ako kasi, mas prefer ko kasi na pencil para makalat ko siya ng ganito para mas buhay yung mata. Ikakalat lang natin siya. Brush lang natin. Ayan. Pumunta naman tayo sa pilik mata. I-curl na natin siya. So, gagamit tayo ng mascara. Gagamitin natin tong Maybelline Hyper Curl. So, waterproof na to, kaya pag nag-inarte-inarte tayo sa graduation, hindi siya kakalat. So, kung naghanap kayo ng affordable and the best na mascara, ito, pwede to mga ate. So, maglagay din tayo ng pa-shine-shine dito, tsaka sa baba ng brows natin. So, kung bet nyong mag-lashes, pwede kayong gumamit, pero yung mas maninipis lang. Huwag yung mga kabog na lashes na pang-contest. So, ako gagamit ako netong Taiwan lashes. Ayan, naglagay ako off-cam ng false eye dahil ang hirap niyang ilagay, best. Kailangan mo ng patience and virtue. So, yun na nga. Gagamitin ko tong blush duo na to para sa nose line ko. Siyempre, kailangan natin magtangos-tangos sa graduation. Yan, dahil hindi pa sapat sa akin ang nangyari, gagamitin ko rin tong na eyebrow kit ng EB. Itong medyo brown-brown. So, lagyan natin ng powder yung gitnang part and ditong part. Then, mag-contour-contura na tayo gamit pa rin tong
blush duo ng Ever Belena. So, then, gamit na rin natin yung blush on. Hindi natin tatapangan ngayon yung blush on kasi mas magandang fresh-freshan lang yung dating ng blush on natin. Then, para mas glowing yung itsura natin, gamit tayo netong L'Oreal True Match Nature All Over Mineral Glow. Ang haba ng sinabi. Basta parang pang ano siya. Glitters. Pero onti lang. Para glowy lang siya. Then, para sa lips naman, gamit muna tayo ng lip tint para mas tumagal yung lipstick natin. So, gagamit muna ako netong Happily Ever After na lip tint. Ang shade niya is Belle from Ate Ayin. Yes! And, gagamit naman ako netong Ever Belena Liquid Lipstick. Shade niya is Shenas. So maganda rin siya kasi magaan siya sa labi. Eh hindi ako mahilig mag-lip cream. Lagi lang ako nag-lip tint pero eto nataypan ko naman siya. And we're done! So, ito na nga ang kinalabasan ng ating graduation makeup look. Ayan, sana may natutunan kayo at nakakuha kayo ng inspirasyon sa gagawin yung makeup look sa inyong graduation day. At congratulations sa ating lahat. Ayan na nga. Thank you for watching this video. Please don't forget to subscribe and see you on my next videos. Bye!